Para sa 33 anyos na si Jenny Goronal ng Barangay Buyoan, Legazpi City, malaking biyaya ang tupad program ng Doli Bicol. Bukod anya sa tulong pinansyal, malaki rin ang benepisyo ng programa sa kapaligiran, kaya nagpapasalamat siya na mapabilang sa mga napiling benepisyaryo. Para po makatulong man po sa pamilya ko. Siyempre, maghihirap po ako maglilinis pero may makukuha pa akong pera. Maraming salamat po at isa po ako sa isang benepisyaryong napili ninyo po. Malaking tulong po ito sa akin at sa buong pamilya ko po. Gaya niya, labis rin ang pasasalamat ng 48 anyos na si Nanay Miriam ng Barangay Taysan na isa rin sa libo-libong benepisyaryo. Malaking bagay po, madam. Malaking bagay na para sa aming mahirap. Sana tuloy-tuloy po ang tulong nila. Kahit hindi sa amin, sa iba din. Si Jenny at Nanay Miriam ay kabilang sa 2,400 na benepisyaryo ng tupad program mula sa 43 barangay sa lungsod. Kaninang umaga, nang isailalim sila ng ahensya sa oryentasyon. Dumating din sa pagditipon si Mayor Hisham Ismail na nagbigay naman ng mensahe sa mga benepisyaryo. Unang-una, dinaanan pa lang tayo ng super typhoon. Especially, parating na rin po ang ating Christmas season. So, syempre, marami tayong gastusan. At the same time, yung mga nasiraan ng bubong, kailangan magpaayos ang bahay, sa kanilang makukuha na sweldo, sa kanilang pagtrabaho sa tupad beneficiaries, alam ko malaking tulong sa kanila. Samantala, patuloy na nakakatuwang ng Doli Bicol sa implementasyon ng programang ito sa rehiyon ang Ako Bicol Party List. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.